Ngayon mga ka-idol, punta naman kami doon sa bandang ibabaw. Ibabaw ng sapa. Kukuha naman kami ng manghuli naman kami ng crab, piyo. Iwan ko lang kung anong Tagalog sa piyo. Piyo yung tawag sa amin sa bukid. Kaya lagi na. Sa, dua, tulo. Ano sa on? 8 feet. 8 feet. Ano ginaipit? Naipiyo mga ka-idols, mga kapits. Tara. Wala na yung gumitan. Sunod diretso. Agay! Pinaak ako! Buta na. Pinaak ka. Ang laki, pinaak siya mga higala. Yun o. Ang laki ng tiyo, pinaak si Bimbo. Pinaak ako. Kamutay! Oy, meron pa. Ito pa oh. Bantay, malaki yan. Pantay mga kabon! Mami! Na. Ay, meron pa rin! Meron. Tanawa na nagang. Ang isog pala ng ano yan? Agay! Maisog. Meron. Ano na pagdakop mga ka-idol? Dalawang bilang. Dalawa na. Tabangin mo. Tulungin mo baka ma'am. Maikitan tayo. Tulungan pala. Tabangin. Tabangin pala. Yun. Malaki. Ayun. Ayun. Tatlo na sila oh. Yung isa maisog. Ang isog ng isa. Away sila. Away. Napakaisog yung isa. Ambot sa Tagalog na rin. Tiyo. Paki-comment na lang mga higala kung anong Tagalog ng tiyo. Meron. Ayun. Meron pala. Away. Tanawa. Hindi na sila oh. Hala. Kanap. Kena. Dul. Kenapa? Meron pa talaga. Patabaw. Madami. Oh, ang laki oh. Madami na. Kanap. Lah. Nara. Yun. Kinagat. Kinagat ka. Kinagat ka ano? Kinagat ka ng anong piyo? Hindi. Wala na bang nabilin doon? Baka meron pang mga nangabilin na gamit doon. Tulungin mo baka maipit ang kamay Yun, niya. malaki! Ang laki! Ayun. Yun oh. Dami na sila. Ano na pagkuha sa piyo? Marami. Hindi na sundan. Atod ang laki. Yun, malaki. Yung pinakamalaki yun. Yan oh. Napaka-isog. Tumuksok sa ilalim. Daghan na ni Tino. May crab yan. May piyo, may kayumang. Nakikita nyo pa mga ka-idol yung nakikita ko? Saan? Hindi ko nakikita. Dito mga ka-idol oh. Tingnan. Yan, crab. Titigan yung mabuti ka-idol. Kung ano yan. Ayan oh. Ayan mga ka-idol oh. Ayan oh. Yun. Ito. Oh, wala. Iwan naman lagi. Nasa ilalim ka-idol. Ayan oh. Iwan pala. Isa lang ito. Iwan. Eh. Meron pa dito ka-idol. Dami na kami huli. Ayan oh. Ito ka-idol. Mayroon dito. Malaki. Malaki. Ispat. May bae. Malaki yan. May laki, may budget. May laki, may bae ba? Masarap ba yan?
Sinarap. May sinarap, may sinikupan. Ayun, sumuksok sa ilalim. Ayun mga kaidol, oh, kita mo ba yung nakikita ko kaidol? Oh, kita ko, yun, sumuksok. Ayun, kunin natin kaidol. Sige, kunin mo. Sumuksok sa ilalim mga higala. Patay. Patay pala yan. Patay pala kaidol. Patay na pala, patay. Ay, patay na pala yan. Kaya pala hindi gumagalaw. Hindi tumibok ang puso niya. Huwag ka nagpagkaon. Akala ko kasi kanina yung piyo, buhay pa. Buhay pa yung pag-ibig niya. Hindi na pala, patay na. Patay Ah! na. Ano raw? Ano no tong? Param pam pam sa kabiling banda. Madakol na. Tingnan natin. Yun, marami na. Yan ang Yung marami sa higaunon yan ang madakol. Oh, mayroon dito kaidol. Saan? garab dito, garab. Ito kaidol. Mga malaki. Tingnan niyo yung kaidol oh. Tingnan niyo magmamagic ako kaidol oh. Sarapin mo. Magmamagic ako kaidol oh. Oh, yun ang magic nawala. Magic nga. Magic nga nawala. Saan ba yun? Magic nga. Yun ang talagang magic. Yeah, tanibitang ko mangga. Yun na magic. Magic nga wala kasi na magic. Eh, Dari sok-sok ko. Yun, magic. Ang ganda ng magic mo ah. Nawala talaga. ganyan talaga ang buhay. Minsan akala mo meron, pero wala pala, wala. Wala pala siyang pagmamahal. Ito kaidol oh, mayroon dito kaidol. Ano, magic na po diyan, magic na po diyan. Meron. Baka magic yan. Ha? Magic na naman. Magic na po diyan. Yun, magic ba? Ano yan? Kinagat ng ano, yung crab. Kinagat. Tingnan natin ba, ano pala yung crab. Masakit pala yun. Masakit palang masaktan pag wala siyang paki sa'yo. Ayun pala. Nakikita mo ba ito, ka-idol, oh? Oh, baka Magic, magic. magic. Magic na naman Ayan, yan. ka-idol, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ah, meron nga. Ayan, ka-idol, oh. Tingnan mo. Oh, yan oh. Tumakbo. Ayan, oh. Oh. Pinaapa Meron pa pala. dito, ka-idol. Meron pa? Muntik Saan na yun? mapakan. Saan ba yun? Ito pa, ka-idol, oh. Oh, nandun sa paa. Yun oh. Ayan, oh. Ito, ito. Oh, ito, ka-idol, oh. Tingnan mo yung ano niya, kibit. Yun. Eh, naman. Eh, kumambak. Og po mga ka-idol. Agay, aray. Pinaak yung, Agay, aray. ano niya? Ano yung pinaak? Oh, kinagat. Kinagat. Kinagat siya ng unggoy. Kinagat yung samad niya. Masarap ba yan? Masarap to pag linuto mo ng Naisinarap, napoy pinanaan. walang inuurungan. Walang inatrasan. Bahala kakagat. Walang inaatrasan. Basta merong kadaganan. Walang atrasan pag merong kadaganan. Meron dyan. Umuna na kami doon sa sampaw. Huwag kang umuna kasi meron dito. Oh. Dito. Kinuha niya. Sumuksok doon sa ilalim. Ng tulay. Oh. Hindi, yung gwardya. Yung Yung gwardya. yung nagbantay. O, pagpasok ko doon, mayroong aso at mayroong gwardya. Yung nakita mo doon. Ah! Ben! Pas Ben. Ginukod. Ginukod ako. Oh. Yun, malaki oh. Ginukod ako ng grab. Ginukod ako. Ng grab. Hindi, ng Ilaw ba? Ilaw ba? aso. Oh. Nakita ka sa gordya. May barel pa ila yun. Ang iro. Hindi, yung gwardya. Dumagan ako kasi ginukod ako. Ng aso. Hindi, ng gwardya. Binali mo yun eh. Malaki sa lumang. Meron yan. Tingnan natin. Nanay, tingnan natin mga ka-idol. Kung ano yung kaganda yung piyo mo. Malaki. Baka mabai. Oh, nasa na? Nasa ng Malaki, mabae. Yun, malaki nga.
Mabae. Mabai pala. Nasaan na? Tingnan na. Ganyan. Mailhan natin yung malaki at saka mabay. Malaki nga. Malaki yan kasi maliit yung tiyan. Dito tayo umagi kanina. Oh, dito tayo magi kanina. Saan ito patungo? Pabalik na sila. Saan ito patungo? Crab sa English. Sa Higaonon, kayumang. Ewan ko lang kung ano sa Tagalog ito. Paki-comment na lang mga idol kung ano sa Tagalog. Itong hinuli namin. Sarap nito, Idol. Oh, meron dito. Linalabyan niyo. Nasaan? Ayan oh. Yan. Nasaan ang pag-ibig Kita mo yan? mo? Marami na. Oh, marami na. Matugsok yung mata ko dyan ah. Pasensya na po kayo mga ka-idol. Di po namin alam sa Tagalog yan. Tura na. Yan. Dumagan. Dumagan. Pumasok doon sa loob. Nakalumakso. Oy, bakit Ang lakas pala na dumagan yan. O, nasaan na? Wala. Nasaan ang Pumasok pag-ibig sa mo sa ilog. akin? Nasaan ang pag-ibig mo? Nandito Ito na pala. sa Mindanao. Ito na pala. Ang Tingnan pag-ibig mo mga mo. ka-idol oh. Ayun oh. Ayun. Ang dami Cute, mga na ka-idol, namin nahuli. Ayun oh. Ayun mga ka-idol oh. Ang sakit pala mamaa. Ang Sakit sakit pa pala dito mamaa. ka-idol oh. Masakit. Mas masakit yung Masakit yung iwanan iniwan ka niya. Mas masakit pa yung meron. pinagpalit ka sa iba na hindi pinapalam sa iyo. Nawala na pala siyang gusto sa iyo. Aduhoy. Dito ra kami. Taman. Ano bang Tagalog ng taman? Hanggang dito. na lang kami. O hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang buhay mo. Hanggang dito na lang pagmamahal mo sa iba. Sa iya. Ano no? Ano do? Saya ba daw? Okay, gago Tagalog. Tagalog pala ka, Bisaya ba ki?